Hi everyone! Welcome back once again to my YouTube channel! So, today's vlog is mag-unbox ako ng katas ng second sahod ko sa YT, guys. Yes! I'm so happy kasi after a month, dumating na siya today lang. So, kaya i-unbox ko. I made a vlog as well sa katas ng first sahod ko sa YT. So, sa mga hindi nakapanood dyan, I'm gonna put the link above sa suggested link and you can check it out. So, before ako mag-start, shoutout ko lang yung mga ka-team ko at alliance team namin, guys. So, super shoutout to Team Sabris and Team Bayot Squad, alliance team namin. So, shoutout sa inyo, guys! So, yung i-unbox ko today is office chair. Yes, guys, office chair lang yung sa akin, hindi gaming chair kasi hindi siya bagay sa area ko. Medyo malaki kasi yung gaming chair. So, ipapakita ko sa inyo yung chair na ginagamit ko at the moment nung wala pa akong office chair. So, ito siya, guys. So, yan yung area ko dyan, guys. Pinakita ko yan sa inyo sa video ko ng katas ng first sahod ko sa YT. And ito lang yung ginagamit ko na chair. Coffee chair siya, guys. So, yan lang, 'di ba? So, at least meron na akong office chair ngayon. And, yan yung i-unbox natin ngayon. So, ito na guys. Mag-unbox na tayo. I bought this one from Target Furniture pala sa Wellington. And the price is 160 New Zealand dollars. So, mga nasa 5,000 plus in pesos siya if converted. Right, let's start unboxing this. Na siya, guys. Need siyang i-assemble, so I need help again. Ayan. So, yung color niya is white. I like red color sana, pero wala silang red. So, since white is my second favorite color, so kaya white yung pinipili ko na color, guys. So, ito yung bottom. Ayan, obviously. God. Ayan. So, ito yung part ng upuan niya. Yan yung design niya, guys. And ito yung upuan. Yan. And then, tuman ko pala saan to. Yung mga screw, I guess. So, yan lang. So, i-assemble natin, guys. Pala siya screw, guys. Kala ko screw siya. Hindi ko alam ano to. Ito yung mga screw. Ayan. Ito pala yung ano niya, wheel. Ito, mga wheels. Ayan, guys. So, ito pala ang instructions kung paano siya i-assemble, guys. Pero, hindi talaga ako marunong mag-assemble nito. So, I'm gonna ask help and I'll be right back after itong matapos na ma-assemble. One eternity later. I'm back! So, ito na. Tapos na ma-assemble ang chair ko, guys. Ayan. Ayan na, guys. Yung stepson ko ang nag-assemble nito. Ayan, so that's the back. Ayan. I love it. So, white and gray yung color niya. Pero no siya, same color siya sa desk ko, guys, which is perfect.
So that's all my vlog for today. Thank you for watching. Bye!